Ang alamat ng buko. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo malapit sa dagat, may nakatirang binatang nagnanalang Kuko. Mabait at masipag si Kuko, ngunit siya ay ulila na at nag-iisang namumuhay. Kahit mahirap ang buhay, lagi siyang nananalangin sa may likha at naniniwala na ang bawat pagsubok ay may dahilan. Isang araw, nagkaroon ng matinding tagtuyot sa kanilang lugar. Natuyo ang mga pananim at halos wala nang makain ng mga tao sa baryo. Maraming pamilya ang nagutom at nawalan ng pag-asa. Nakita ito ni Kuko at labis siyang nalungkot. Isang gabi, habang nakatingin sa mga bituin, taimtim siyang nananalangin. "May likha ng lahat," sabi niya. "Kung may magagawa po ako upang makatulong sa aking mga kababayan, handa akong ibigay ang aking sarili." Narinig ng may likha ang dalisay na puso ni Kuko. Kinaumagahan, natagpuan ng mga tao si Kuko na nakahiga sa gitna ng bukirin, tila payapang natutulog. Inilibing nila siya sa lugar na iyon at nagluksa ang buong baryo. Lumipas ang mga araw, may tumubong kakaibang puno sa kanyang libingan. Ito ay matangkad at may malalapad na dahon. Makalipas pa ang ilang buwan, nagkaroon ito ng mga bunga na bilog at matigas ang balat. Nang buksan ng mga tao ang bunga, laking gulat nila dahil may malinis at malamig na tubig sa loob at may malambot na laman na maaaring kainin. Ito ang naging sagot sa kanilang gutom at uhaw. Napansin din nila na ang tatlong marka sa balat ng bunga ay parang mukha ng tao, parang alaala ni Kuko na nag-alay ng sarili para sa iba. Mula noon, tinawag nila ang bunga na buko, mula sa pangalan ni Kuko, ang binatang may pusong handang magsakripisyo para sa kapwa. At hanggang ngayon, ang puno ng Ang gintong aral ng alamat. Ang tunay na kabutihan ay nagmumula sa pusong handang tumulong at magsakripisyo para sa kapwa.